Good day everyone! After mapasa nyo yung US visa interview, marireceive nyo na ang pinaka-importante package sa buong buhay nyo for fulfilling your US dream. Ang tawag natin sa package na to is yung US visa packet. So sa video na to, ipapakita ko sa inyo paano kolektahin yung package, ano mga laman sa loob ng visa packet na to, ano yung mga dapat gawin at hindi dapat gawin, and of course, anong itsura ng US visa. So stay tuned and watch till the end. I'm Nurse Juan de la Cruz, your OFW nurse. Before po kayo mag-proceed for the US visa interview, ang kailangan nyo pong gawin is mag-register muna kung paano or saan ko kolektahin yung US visa packet nyo. There are two ways po. One is to collect it personally, and the other one po is have it delivered po sa bahay nyo. For me, I prefer po na i-collect it personally because number one, wala pong laging tao sa bahay namin. And also, medyo paranoid ako. So, feeling ko mas safe kung kukunin ko personally and ma-check ko agad yung mga details na yun. Some of my colleagues po, pinadeliver lang nila yung package nila sa bahay nila. And wala naman po nangyari. Na-receive nila package complete and in perfect condition po. So, either way po, kung ano po mag-work sa inyo best, so, kayo na po mag-decide para doon. So, for me, based po ako dito sa Singapore. So, I have two options po. One is to collect it in Chinatown, and the other one is i-collect ko po sa Changi Airport. Closer sa akin yung Chinatown, so Chinatown na lang. Ako po ay nag-undergo ng visa interview on the 16th of April. Tapos, on the next day po at 9 p.m. So, may nareceive po akong email about collection po for the visa packet. Basahin po natin. Ang nakalagay po dito is, your passport is ready to be collected. Tapos yung collection address po dito. And yung pinakamalapit na MRT. And of course, yung time kung ano oras ang pwede kolektahin. From 11 a.m. to 6 p.m. And wala pong collection during Saturday and public holidays. Then ipo-collectahin nyo po yung visa packet. Kailangan nyo ng mga requirements. One is ipakita nyo yung IC or yung ID nyo. Driver's license. And any ID with photo. FYI po, hindi nyo po magagamit yung passport nyo. Kasi ang passport nyo po ay nasa loob po ng US visa packet. So make sure na meron po kayong extra ID. I'm sure meron naman kayo before pa doing the visa interview. Kasi kailangan nun ng pangalawang ID. During pala sa process, pag-register po, doon kung paano nyong i-receive or paano nyong ipapadala yung visa packet sa bahay nyo, may ibibigay rin silang reply email with a visa packet claim slip po. So, which is, pwede nyo rin gamitin po para ipakita doon sa kung saan man yung kukunin yung visa packet na yun. So, for us, binigay lang namin yung claim slip na yun. Pinakita namin yung ID, tsaka or yung IC. Then, nag-sign po kami ng form. Then, eto, visa packet, meron agad. Ganun kadali po. So, same process po with my wife. Sa kanya po is medyo mas maliit yung plastic sa kanya as compared sa akin. Siguro kasi mas marami akong documents sa sinet. Kaysa naman yung, kaysa doon sa wife ko kasi dependent po siya. If planning nyo po talaga mag-collect yung visa packet personally, I suggest po, bring po isang malaking backpack. Kasi safer po. Safer in a lot of ways, especially pang umulan or kung binubuhat nyo kasi baka may tendency na mahulog or ma-snatch. So, make sure na naka-backpack kayo and pwede nyo ilagay sa harap tapos embrace nyo na lang. Just to be safe. Kasi ito na yung pinaka-importanting package sa buhay mo para makaraos ka at umalis ka sa Pilipinas. Ito na yung golden ticket mo for fulfilling your US dream. Ang sabi po sa website po nila, 3 bagay po ang nasa loob sa visa packet. Number 1 is yung passport nyo. Number 2 is yung visa. And number 3 is a brown envelope po. Isang malaking brown envelope. So, buksan natin and tingnan po natin. So for me po, may isa po akong malaking big brown envelope. Tapos meron siyang dulo, sa dulo nito, medyo may butas. And masisilip nyo doon kung ano yung mga laman ng documents. Partially lang. FYI po, wag nyo pong buksan yung folder na yan. Pag binuksan nyo yan, talagang magkakaproblema po kayo. Kasi ang visa na yan, ang envelope na yan, ay dapat mabuksan lang ng taga-border patrol dito sa United States. Tapos, sa harap ng big brown envelope, andito po yung details ko. Details about mga name ko, details ko, date of birth ko, alien number ko, USCSI number, and etc. Sa loob ng visa packet po is yung passport ko. Then, sa loob po ng passport is, doon nyo po makikita yung US visa natin. Hanapin po natin. Which is, ito. So, once nakita nyo na yung US visa, make sure po na lahat po ng details dito ay tugma doon sa mga personal details mo. Kasi mahirap na. Baka kumuha ka ng visa packet, hindi naman nakapangalan sa'yo or mali yung spelling. And magkakaroon ka po ng problema.
tignan nyo po yung details ng visa. Make sure po na nagmamatch po talaga sa details nyo, sa personal details nyo, I mean. Your name po, yung spelling definitely, kailangan nyo tignan. Date of birth, of course, yung passport number, dapat magkatugma. And yung IV case number, dapat pareho po ito. And almost all the details here, dapat i-counter-check nyo po sa ibang documents nyo. Just to be on the safer side. And aside po dito sa mga documents na to, may mga iba pang paper nandito. Ito po yung instructions for the visa packet and guides and yung picture nyo po. So, tingnan po natin maigi. Number 1 po is yung Welcome to the United States paper. Ang highlight po dito sa paper na to is binibigyan po kayo information about the US. And meron po ditong website. Mas maganda po, buksan nyo na lang po to sa website. Tapos, papakita sa inyo yung mga different information na pwede nyo gamitin or pwede nyo pag-aralin before pa kayo dumating dito sa US. And which is really important po na kailangan nyo alam mga to bago dumating dito. Just for you to prepare and maybe to outsource na po before pa kayo dumating dito. Para naman may idea kayo or may plan kayo ang gagawin pagdating nyo dito sa US. So, like ito po about the US, yung education and childcare, employment po. Money and finances, emergency safety, healthcare and families. Tapos yung mga popular topics for new immigrants. And volunteer in your community. So, click nyo lang po sa anumang link dito and magli-lead po sa mga specific details po with regards for this topic po. And more information, I mean. Medyo masyadong mahaba kung di-discuss ko isa-isa. So, better yet, puntahan nyo na lang po, basahin nyo to. Kailangan nyo talaga to kasi kailangan nyo mag-prepare ahead. Just for you to have like FYI po before kayo dumating dito. Kasi may hirap na dumating dito na medyo mangangapa ka. Then, the next paper po is yung instructions po. Number 1 po nakalagay dito is do not open po yung sealed envelope. Like I said po, pag binuksan nyo yan, yari ka. Bruh. Ang immigration officer lang po talaga ang dapat magbukas ng visa packet nyo as a proof na ito ay complete at hindi po tampered. Sa US visa packet nyo, ang kailangan nyong gawin talaga is huwag nyo pong ilagay sa check-in baggage nyo. Kasi gagamitin nyo po ito during pagpasa po sa border patrol. So make sure na naka-hand carry po yung documents na to. Dito naman po sa second paragraph, ang summary po nito, if balak nyo pong umalis ng US for more than 12 months po, or magstay sa ibang bansa for more than 12 months, kailangan nyo po muna pumunta sa USCIS para kumuha ng permit. If hindi po kayo kumuha ng permit, ang mangyayari po, if nagstay kayo like 13 months outside of the US and nagplan kayo bumalik sa US, kailangan nyo po mag-undergo again ng processing for a new immigrant visa po. Which is definitely ayaw natin, di ba? Dito naman po sa third paragraph, ang parte na to is for those with visa under marriage po. So, ibig sabihin po, if yung marriage nyo po ay hindi po umabot ng 2 years dito sa US, ang mangyayari po, kailangan nyo po mag-file ng petition. Kasi, papalitan po nila yung status nyo into a conditional permanent resident. So, kailangan nyo mag-file ng petition within 90 days. If hindi nyo po na-file within 90 days, ang mangyayari po is papaalisin kayo dito sa US or i-deport kayo out of the United States. Then the next paper po is yung USCIS immigrant fee. Ang highlight po dito ang nakalagay is yan nyo po bayaran yung $220 USCIS immigrant fee para po ito sa processing ng immigrant visa packet and of course for the producing your permanent resident card or yung green card. Hindi mo marireceive yung visa packet mo pag hindi mo na-settle to. And advice nila, bayaran nyo muna to bago kayo umalis papunta dito sa US. Tapos, important number po is yung alien registration number nyo po, which starts with the letter A po, tapos with combination of numbers. Makikita nyo po to sa upper right corner po. Sa akin po dalawan dito because one for me and one for my wife po. And of course, yung DOS case ID number. Sa akin po, which starts with an SG, then may P, then yung number combination na po. For me po, covered ng agency ko po yung $220. But since kasama ko po wife ko, kailangan ko bayaran yung $220 niya. Kasi hindi na technically, hindi naman siya under ng agency ko. So, hindi siya covered ng ganong benefit. Plus additional po na $25 for the bank transfer fee. Medyo ganun kamahal, pero investment na po yun. Tapos important note po, USCIS will only mail your green card po sa US mailing address na binigay nyo sa Department of State at the time of your US visa interview or during the US Customs and Border Protection. Kaya if planning po kayong lumipat ng ibang address
after pagdating nyo dito sa US, sabihin nyo agad doon pa lang sa border patrol na ito na yung magiging address nyo. And usually mag-ask sila, ano yung reason, bakit ka maglilipat? So, bigyan nyo lang yung tamang information sa kanila. Ang kailangan naman talaga nila is yung address nyo kung saan nila i-mail yung package mo. Yung last letter po is yung letter to all the immigrants and refugees about social security number. In summary po, lahat po ng immigrant or refugee na pupunta sa US ay kailangan may social security number. Mainly ginagamit to dito for work application and also for taxes. So, pag wala kang social security number, considered ka as illegal alien. So, kailangan na meron ka talaga nito. Isa-start lang nila i-process yung social security number mo once naka-apa ka na dito sa United States. Then, for me and for my wife, medyo nagkaroon kami ng issue about dito eh. So, nagka-delay po ako sa pag-work. And also for my wife, lalo na, mas tumagal yung sa kanya. So, medyo naging hassle dahil lang sa ganung sa maliit na factor. So, I hope kayo guys, hindi nyo na ma-experience yun na nangyari sa amin. Explain ko po sa next video ko. So, make sure to subscribe. Kasi medyo yung cost of delay po, maging problematic talaga. Lalo na po if you're starting pa lang po dito sa US. Medyo malaki kasi gastos pag wala kang trabaho eh. And kung dahil lang po sa pag-delay sa social security number, parang masyadong hassle. Kasi atat ka na talaga mag-work. Kasi nga, gusto mo nang kumita. And naka-time pressured ka kasi nga, yung budget mo, naupos na. Like some of my colleague po dito, inabutan sila ng 3 months po, 2 to 3 months na walang trabaho just because of the social security number. Di ba? So, hassle talaga. Tapos makikita nyo rin po sa visa pack na to, andito yung picture nyo. Yung picture na sinend nyo po sa USCIS. Sa wife ko naman po, yung sa visa packet niya, it's almost the same thing. Lahat po nang meron. Except yung brown envelope po. Yung sa kanya is thinner version. Kasi nga, konting documents lang yung sinend niya para i-verify. Kasi hindi naman siya yung principal eh. So, mas maliit sa mga dependent yung brown envelope nila. Tips! Number 1. Keep it safe po at all times. Like I said po nung una, dali nyo agad yung backpack nyo pag kinokollect nyo po yung visa packet nyo. Kasi ayaw yung something mangyari sa package na to. Kasi nga, ito yung pinaka-importante package sa buhay mo, di ba? And also, pag kinikip mo na siya sa bahay, make sure na nakaseal siya properly or nasa maleta. Para maiwas po yung mga daga. Baka naman kasi mangit pa ng daga yan. So, parang ang sakit naman. Ang pangit naman kung si Doding Daga ang may sala sa pag-deny mo sa pagpasok sa US, di ba? Tapos, isa is yung mga baha na problems. Make sure naka-seal po siya na waterproof. Invest na kayo. Kasi, like I said, ito na yung pinaka-importanting package talaga. Ayaw mo talaga may something na mangyari sa package na to. So, it's better to be safe than sorry. And of course po, yung number 1 problema natin sa Pilipinas is yung nakaw. So make sure po na talagang naka-seal po ito somewhere na hindi po mananakaw and nakabantay po. Mahirap na. Masalisi pa kayo, lalo na yung papunta pala kayo sa airport. Make sure na talagang kung meron kayong posas, iposas nyo na lang. Iposas nyo na lang sa sa kamay nyo, yung maleta nyo. Para lang hindi mawala. Or Italy nyo or somewhere. Kasi kung ma-pick up yan somewhere, lalo na sa Manila, I'm sure parang iiyak tawa ka talaga. Tapos number 2, submit nyo na po yung resignation sa hospital nyo. Kasi you only have 6 to 8 months bago ma-expire po yung US visa passport nyo. So make sure nakaalis na kayo by then. So as soon as nakuha nyo na yung visa packet, submit nyo na yung resignation, serve nyo na lang yung 30 days or if 2 months ba yung sa ibang hospitals. Para at least after nyo ma-serve yun, meron kayong allowance. Kasi if hindi nyo na-serve in 30 days, wala kayong budget, diba? Like yun sa video ko na initial entry to the US, yung budget series, kailangan mo ng pera. So, kailangan mo yung money na yun. So, kahit yung i-serve nyo na lang muna. You can watch po yung initial budget series ko po. Mas ma-explain po kung ano yung mga gastos na kailangan nyo gawin and kung magkano. After ko lang passing yung visa interview, pinipilit na kami pumunta agad sa US. I-prepare na namin agad-agad. So, gusto nila from Singapore, diretso na kami sa US. And for me, parang ayaw ko naman na agad-agad ako umalis sa hospital ko na ganun. Parang medyo bastos. And yung pera nga, kailangan ko yung pera. And also, gusto ko rin mag-vacation talaga. At least 1 month lang, bago umalis papunta sa US. And which is a good thing na ginawa ko namin yun. Kasi talagang ang different ng lifestyle dito sa US as compared sa Pilipinas or somewhere else. Mamimiss mo talaga yung food, yung family mo. So, it's better to spend time muna before coming to the US. Number 3, ang next na kailangan mong gawin is mag-register for the PDOS.
FYI, kailangan mo lang ng PDOS if manggagaling ka sa Pilipinas tapos diretso kang papuntang US. Pero if manggagaling ka sa ibang bansa like sa Singapore o Saudi Arabia, hindi mo na kailangang duman sa process ng PDOS, which is a good thing. Pero like sa amin nga, pinili namin na umuwi muna sa Pilipinas bago umalis kasi nga gusto talaga namin spend time sa family. Pero sa time na to na COVID era, I don't think ideal na umuwi ka muna sa Pilipinas. It's better na from your country, if OFW ka, diretso na lang po kayo. Next time na lang po kayo umuwi sa Pilipinas. Kasi nga, alam niyo na yung government natin, naging strict na mga policies like yung travel ban for us nurses. Mahirap na ipit po kayo doon, di ba? Tapos, ang ending doon, pipilitin kayo mag-work sa hospital. And worst case scenario po, if baka mamatay pa kayo dahil doon. So let me take this opportunity po to send my prayers and condolences sa mga family po na namatayan dahil po sa COVID-19. Sa mga kapatid nating nurses, doctors, allied health workers. Prayers po sa inyo. May your soul rest in peace po. Yung PDOS process po, it will take around total of 2 hours. Ganun po yung nangyari sa amin. So pag-apak namin doon, mag-register. After mag-register, mag-wait. Tapos yung PDOS orientation na mismo. It will take 1 hour po for the video pong presentation nila and explanation by the lecturers or instructors po, which is very nice po talaga. Ang importante po dito is yung sticker na ilalagay nila sa taas ng visa mo. Tapos may stamp pa siya na proof na dumaan ka sa PDOS processing. Ito yung bagay na hinahanap sa airport para makaalis ka from the Philippines. If umalis ka galing sa ibang bansa, hindi na nila hinahanap yun. So yung PDOS po is yung dating process. Yun po yung before the COVID era po. Not sure if ibabalik po nila after ng COVID pandemya. So ngayon po, ang ginagawa po nila is yung tawag po nila yung of course or Overseas Filipino Commission of Filipino online registration. Ang gagawin nyo lang po is magre-register lang online, then may sasagutin lang po kayo mga e-forms. Then, papadalan kayo ng temporary certificate na ipapakita nyo ngayon sa Bureau of Immigration, which is kapalit po ng dating sticker system nila. In a way, mas pinadali yung proseso nila ngayon. If tingin nyo po, nakatulong po, and nagustuhan nyo po yung video na to, please help me po grow my channel by clicking po the subscribe button. And share it to your friends and family po. Please comment down below po for comments and reactions po. And also, kung may mga suggestions po kayo about sa next video or mga plans ko for next video po. Again po, ako po si Nurse Juan de la Cruz, your OFW nurse. Thank you for watching. God bless.